Monitor. Dan. Dan ako.
you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. When you feel the world is tumbling down on you, if you know that you can hold on to, just face the rising sun, and you see hopes, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. Pagkakabsat, mayan nurot lao na dita nga himno, iti sinuratan ti 2 Pedro, iti 3, iti Gis nga ginggana ti 11 nga kunana. Ngem ti aldaw iti Apo, umayto akas laman nanakaw. Aldaw dagiti lang langit, aglabas danto, abuyugan ni dakkel adaranodor, ken dagiti elemento, mawarawaran to, babaan asumsumged, apudot, timet daga, ket dagiti araramid, nga dadaken kuana, mauram danto. Ibinto akasta, dagitoy abanbanag, isuda amin, marunaw danto. Iti kastoy anya, akita dagiti tattao, ti pagbalinan nyo. Iti amin akita, anasantuan, apanagbiag, ken kinasingpet. When He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Come to me, and I will give you rest. Maraming salamat po, Ama, sa araw na ito, at maraming pasalamat po sa lahat ng mga blessings at sa buhay na naman ngayong araw. Thank you, Lord, for this day. Amen.
Sangampada. Ayan, adtimanin na po ti programa tayo nga manapauluan. Rayaw Ni Ilocano. Kat ayan, a blessed Sunday po sa ating lahat. Apo karayaw Yes. ni Ilocano. Yes, ayan, makadkadwayo apo iti unigiti tangata awon sa bali apo siya kapo ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano awon sa bali ni DJ Klang lamang po. Oh, sige, kumunta. At ako naman yung nag-iisang kapugihan dito sa grupo ng Rayaw ni Ilocano, DJ Reventor Lagmay. Ay, rayak lamak ko. Alright, kata syakman ko tapo ni Marvin Agne ngayon kay makadkadwa po tila sa UDT talong nga oras. Kat Yeah. sapay kumaputa. Ada kay manen na po nga si kakaradkad sa dinuman na po ti paset iti lubong ti ayan tay ita. Yes, ayan. Nasaan man po tayo ngayon? Ano man po ang mga ginagawa natin? Mostly ngayong Sunday, day off po ng ating mga kababayan dyan Yes. sa abroad. Karamihan. Yes, Ba naman karamihan talaga. po ng mga may day off ngayong araw. Yes, ayan. Keep safe po tayong lahat sa mga lakad-lakad natin Yes. dyan. And noon naman ti obra tayo, ayan. Let's enjoy ayan, our work Yes. with the Rayaw ni Ilocano. Yes, na nanunood. Habang nagtatrabaho, ayan, datoy kami manin apo nga umay mang parparagsak. Yes. Mang parparayaw, babaen apo, dagiti, ayan, musika. Nga ikam, isang sagot Iruknoy. kanyayo. Ken iruknoy. Apo. Kanyayo na- amin. Ita, nga kanito. Aha. Ken kakabsat, dawati karotin nga i-share dahito nga programa tayon. Kadagiti, Bukbuk Jun nga wow. Yes. Sapno doon tayo pa yung agkakadwa agdatanggay agraragsak ken agrarayaw. Yan. Ita nga Nga malem. oras. Yes. Ngayong Sunday na ito. January 31, last day of January. Yes. Apo, Yes. tapugan tayo man nga rin iti February nga makungkuna. Yes, Yeah. araw ng mga puso. Wow. Apay kumita naman nung rin yung bagak na araw ng mga puso. Ayan, hanapin ko na lang yung listahan ta. Baka mabat-bat ako dyan. Kita, dagiti nga dapo, dati ka Valentine's Day na itang no, February 14. Well, Yes. mes pa lang kay kuma. Happy Valentine's Day kada kaya amin na po. Yan, labas Ayan, na. kita pag birbirok ka Valentine's. Yes. Kumita ni Manong talaga. Sapay ka mata... Makabirok kayo. Yes, makasapol kayo ti naganan agad-agad. Oo, hindi pa naman huli ang lahat. Yes, malay mo yung para sa'yo is hindi pa na ipapanganak, di ba? Oh. Ito na naiyanakin, kubbukan to. Ayan, kaya syempre, ayan, na-finalize na po natin yung ating mga sponsors. Yes. Yes, for the month of Yes. January 2021. Yes, maraming thank you po. Yes, kadagiti sponsors po. Ito na po yung ating listahan kahit ng ating mga sponsors na i-finalize po natin. Yes. And maraming thank you po sa ating mga sponsors. Yes, basahin na natin. Okay. Yes. Yan, awan sa bali ni Ma'am Cathy Chua from Saudi Arabia. Jimmy Kumilang. Yan, from taga ni Ma'am Sir Jimmy. California. California. Yes, kay Sir Chrysler Gadja. Yes, taga noon ng Sir Presleren. Los Angeles, California. taga- Ini Sir Arnel Balbin. Fernandez. Yes. From San Jose, California. Sir Yes. Dominic Fernandez. From San Jose, California. Yes, Joe kan- Ramos. From Switzerland. yes, kinakasamitan kinitita Dina Dumisi. From Switzerland. Kini Ma'am Raimi Mauricio. From Switzerland. Yes, kinakasamitan kini Sir Jonathan. Rafacon from Italy. Oh, Ray Dancel. From Tagano. Hawaii. Ay, from Hawaii. Yes, kan kay Ma'am Ruth Clemente. from Honolulu. Hawaii. Yes, kaya maraming thank you rin sa ating mga, sa ating lahat-lahat po ng ating mga sponsors. Siyempre, hindi ko po kakalimutan mag-thank you. Siyempre sa ating wireless. Yes, Microphone. Yes. Yes. Maraming salamat po sa The Mayan Filipino Association. Association. Malaysia Chapter Original. Ayan. Kaya Thank you. siyempre, kasama tindatin ni cellphone tayo nga usarin tayo ita. Yes, Na maraming intid ni Ma'am Tita Lenny Acosta. Ayan. Ayan. Thank you so much po, Tita Lenny. Kaya kastamit 10 kakabsat, hindi lang rin po yun ang na-sponsor ni Ma'am Tita Lenny. Yes, dapat kita hollow block din Yes, po. may mga Kita hollow blocks man. na po para sa ating Studio. Studio. Soon to be Ah, yes. studio. Yes.
malapit na pong magiging semento ang likod namin. Hindi Oo. lang likod, pati sa taas. Siyempre, up and down yan. Yes. Up and down ka nung Asidigen nga, makabatay tayon. Tinapintasin, Yes. studio. Yan. Yeah. Kaya siyempre, kahit tayo pa nga pagyaman, DJ Ray, DJ Klang, dagiti na yan, mangited. Kan nakita din na po ititultulong na kadatay, dagiti Damayan Filipino Association. Ayan, iti Damayan Filipino Association kakabsat ket may sanga. Life plan na po. Yes. Balita po nga kamangan. Nang nangro na po. Dagiti na taga diti na balasi tao. Yes. Kanahan lang nga dagiti na taga balasi tao. Apo ti mabalin nga makimembro iti dati nga asosasyon, organisasyon. Yes. Mabalin met ora dati nga taga diti lang Pilipinas. Opo, ayan. So, dagiti apo, ayan, nagbabalak pong maghanap ng kanilang mga life plan. Yes. Yes, ayan. Just contact Tita Jo Ramos for further information. Yes. And dagiti apo, yung gusto pong magplano sa buhay. Dahil hindi po natin alam ang mga buhay-buhay natin kung hanggang Yes. saan tayo. Yes, kailangan pagplanuhan natin ang ating mga buhay-buhay. Yes naman. Ayan. So, kan kasapay nga kablawan tayo metapo dagiti na naganan dagiti ni taga diti ni Raon Electronics and Merchandise. ayan, itiraon electronics and merchandise. Get the Masarakan tayo po dito ni Kawain City, Isabela. Batog lang iti Shell Gasoline Station. Kukwa, kinabat matunan ni Mr. Christopher Aquino. Iti Raon Electronic, dakan niya da amin apo di kalidad nga lako. Mabaling nga po gumatang itate organ, radyo, Wow. microphone, Amplifier. mixer, video okay. Kaya nadamot din apo di kita solar Panel. Solar ayan. system dam. Yes, so nga kakabsat, dagiti apo agbirbirok, dagiti mahilig sa musika, musika. Yeah. Yes, dagiti mahilig sa mga, anong tawag dito? Basta lahat-lahat po ng klase ng mga paukol, patungkol sa musika. Yan. Yan. Masarakan nyo lang apon Taraon Electronics and Merchandise. Ayan. Okay, kakabsat, once again, maraming thank you po sa lahat ng ating mga sponsors. And syempre sa mga parating pa lang pong mga sponsors Yeah. natin. Yeah. Yes, thank you so much in advance and God bless us all po. Yeah. Syempre, kung wala po kayong mga sumusuporta sa amin Yeah. at wala rin po kaming patuloy na nagbibigay ng saya, ligaya sa inyong ligaya. Ligaya. Sa inyong lahat. Kan kasapay gam DJ Klang, dandanita na lipatan iti Friends Forever Straight from the Heart Foundation headed by Ma'am Rosine Rosine Alibuyog Alibuyog. and Ma'am Judith Ramos. Ayan. Okay. Thank you so Ganda much, Friends Forever Straight Yes. from the Heart Foundation. Okay. Kastamit kakabsat, gusto ko lang pong i-share sa inyo Yes. yung sayang nararamdaman ng Family Real ni Ilocano kahapon. Ay, po. wang gayam, sika. Ayan. Yun po yung aming first project of the year. And syempre, yun po, ang tawag na Rayaw Sagip. Ayun. Pamilya. Yes. Kapamilya. May buong pamilya di tinulungan. Ay, sige nga, Ruda. Rayaw Sagip, kapuso. Hoy, May mat eh. Ayan, Ket, maraming salamat po. Once Yes. again, unang-una po sa lahat, maraming thank you kaya sa ating Panginoong Diyos. Yeah. And syempre, sa pagbibigay apo ng, anong tawag dito? Sa pagbibigay sa amin ng talento para makapag-share sa inyo. And Yes. syempre, kung wala kayong mga sumusuporta sa aming Rayaw ni Yes. Ilocano, hindi po kami, anong tawag doon? Hindi po kami magkakaganon ng, basta ganon. Han kami nga bumtikas jay. Yes, Na? hindi po kami magkakaroon ng konting sahod kamo na lang. One. So, napag-isipan po ng Family Rayaw na yung aming makukuhang sahod is magtatabi po kami para sa aming first Charity. of Yan. the year. Ayan. Yeah, so napaka-successful po ng aming first charity. And looking forward po na dagiti kahit na pa'y apo kaya tulungan, nakita nyo naman po. Dagiti kasasaad, dagiti agasawa apo nga Yes. pareho po silang blind. And awan apo iti wala silang awan naganak da and wala po silang pagkakakitaan ngayong pandemya. Iti pagbibiyagan na lang apo kita agmasahe Yan. sa Pampanga pero dahil sa pandemya na lockdown Yes. po sila rito sa Isabela. Yeah.
kakain na lang daw sila kung may pagkain. Eh kung walang pagkain, Di wala na. pasensyahan na lang. Ganun po ang buhay nila. Kaya ganun po naisipan naming i-share yung aming blessings. And maraming salamat po nang dahil sa inyong mga supporters is wala po kaming ganung blessings na may i-share. Thank you so much po once again. Kaya siyempre, thank you tayo matin kini Ma'am Cathy Chua, dyan tinted ng 1,000 pesos sa Edigalman. Hindi lang din yon, may magpapasunod na magbibigay sa mag-asawa. Sino? Ayan, si Sir Arnel. Wow, kita man. Magbibigay daw siya ng isang kaban na bigas. Wow! Uy, kita man. Thank you so much, Sir Arnel Balbin. Yes. Iti ananos mo. Ang Aman. talaga. Opo. Maraming thank you po. In behalf of Family Bravo, Yes. kami na lang pong mag-thank you para sa inyo. And dagiti kahit pa pong iparating na tulong, wag po kayong mag-alala. Ipaparating po namin sa kanila ng maayos. Yung mga gusto nyong tulong. Naka-safety nga panangipadanon. Apo. Yes. Okay, kakabsat. So, ayan, once again, nag-imbag nga oras kan Blessed Sunday at kanya tayo amin nga sangapada. Yes. Ayan, nga umay manintanunin tayo programa tayo nga ng pauluan. Rayaw ni Ni Ilocano. Ilocano. Ayan, katro kayanan na yung kakabsat, mangisagot ka musika. Yan. Sunata, panglukat binang musika. Dito palang programa tayo nga ng pauluan. Rayaw ni Ilocano. Na minsan nga ang ikaw na panat siya'y sentro, nagluga ng PG, akong pasahero, naipatang manit siya'y sango, nakaginak driver, ang madyo. Nanay. Ito'y Domingo, anya itin nga ilet na, daytoy nga inak nagluganan. Tatsang iti dadandali kami magkadano, panaki kambyo, ginamit din ipalalo. Uray la tumakder dagiti balbong ko, tatino pumete din na ikambyo. Nakapatama di driver ang sweet lover, panat siya'y sinake na dawe. Dinakla ni respeto akan sige, crush ko pa'y ngaro tanang tae. Magustuak man daytoy at driver, uray magkararjo, pintas ko't inadiyawen. Tila siya kaya no agi kambyo, tama sa gitna daytoy Domingo. Anya ket din nga ilen na, daytoy nga inak nagluganan. Dadyak man la amalisa, ramay ti driver no agidwan, ramay ti driver no agidwan, ramay ti driver no agidwan. Another song. Kasi sagot may manatay nga kanta kinig ba? Kini Sir Arnold Bobin Fernandez. Yes. Beer House ng Pag-ibig. Apo. Sa tuwing ako'y nag-isa, sa beer house ng aking punta, upang do'y malimutan kita. Ay, napo. At sa harap ng mesa, alak ang aking kasama, upang limutin ka sa alaala. Bakit di mamura
kasama ng iba. Alam kang tanging lunas upang kita'y malimutan. Sa buhay ko'y nakalungkutan. Hanggang kailan mawawala ang pag-ibig ko sa'yo upang limutin ka, di ko magagawa. Bakit di mapura ang sama ng loob ko, sinta? Lalong nagdurugo ang puso ko'y sa tuwing nakikita ka na ngayon'y may kasama ng iba. Alam ang tanging lunas upang kita'y malimutan. Sa buhay ko'y puno ng kalungkutan. Hanggang kailan mawawala ang pag-ibig ko sa'yo upang limutin ka, sinta, di ko magagawa. Bakit di mapura ang sama ng loob ko, sinta? Lalong nagdurugo ang puso ko'y sa tuwing nakikita ka na ngayon'y may kasama ng iba. Another Balsa song. Palukat bilang musika ng isang sagot bilang kanyang aming song pa. Dito pa ng programa ng Puluan. Rayaw ni Ilocano. Ulit. Rayaw ni Ilocano. At tuyak amang saranay, musika ket malmalday, no ayat mo ket inkulbo, pinaulpit unay a puso, mukat pukawe, biag ko day tanam namam, taadda pailaag sapa, ngain ka masakbayan, ikan mas naayan, taad tuyak biag ko itan, kabinuling mo iyami na kanito, di mo sangitan, di ayat anak pukaw mo. Rayaw Ni Ilocano. At tuyak amang saranay, musika ket malmalday, no ayat mo ket inulbo, pinaulpit unay a puso, di mo kat pukawin, biag ko day tanam namam, taadda pailaag sapa, ngain ka masakbayan, ikan mas naayan, tatuyak biag ko itan, kabinuling mo tiyami na kanito, di mo sangitan, di ayat anak pukaw mo, ikan mas naayan, tatuyak biag ko itan, kabinuling mo tiyami na kanito, di mo sangitan,
pukaw mo. Di mo sangitan, di ayat ana pukaw mo. Rayaw Ni Ilocano. Okay! Ayan, dagita po dagiti sa miwang panglukat musika. Dito pa lang programa tayo na poluan. Rayaw Ni Ilocano. Okay, kakabsat kat once again, maraming thank you po sa mga nag-share ng programang ito. Yes. Ayan, kita pa yung hampong na kapag-share. I-share yun kasi bukbuko June na Yeah. wall. Yes, tap na dito pa yung agkakadwag dadanggay. Kan agraragsak. Hita nga Domingo. Yeah. Yes. Apo. Last day of January. And bukas araw na ng mga puso. Okay, so kakabsat, ayan, rogyan na konti agi shout out. Mag-present na po kayo sa mga gusto pong magpa-shout out dyan. Ayan. Kasi nagnagan agibasa na ko. Ayan. Hello kay Tita Dina Dumingsing. Hello, Ma'am Tina Duminsel. Tita Jo Ramos. Hello, Ma'am Jo Ramos. Yes, present na sila. And syempre kay Tita Remy. Mauricio. Yes, kita man present na na yung mga kita Switzerland Fanatics. fanatics tayo. Ah. Nagasam. Present na sila. And istamitan kini Yana. Hello, Yana. Hello, Ma'am Hello, Yana. Yes, kaya baliktad ang name niya. From Sino? Quebec, Canada. Yan. Janet Reyes. Yan. Ayan. Janet Reyes. Hello, kay Sir Jimmy. Comila. Kumilang. Yes. Kay Teresita Balauro. Yes. Bernal. Yes. Kay Hansam Aquino. Yes. Kay Ma'am Virgie Maranano Mawid. Yes. Yes. Antonio Sinang. Kay Rose Ponce Miranda. Aha. Kan kastamitan kini Cherry May Bartolome. Hello, Cherry May. Yes, happy watching. Yes, kan kastamitan kini dito na tayo sa kwan, ano tawag dito? Channel 12. Ah. Ayan, hello kay Julie Biag Magtanong. Kay Mama Colen Petinas Gamad Domrique. Yes, hello, ng ma'am. Happy Ball dyan sa Benito Sullivan, Isabela. Permi nga talaga gayong nga hangkang nagbabawi nga mga dita happy bowl. Yes, ang Aman. sarap no. Nagimas si Aros Caldo da Castel, Aros Caldo di Alicia idi. Well, Diyan. Diyan ti abay sa simbahan di diyan. Hintay man nga tata. Hoy. At programa tayo pa asa tayo mapan. Well. Baam tatunwal pa sa recording mo kay libre kanto jay. Ayan. Lahal. Kita man siya pag ilibre kanya mo ng bayadan ni Clarissa. Hoy. Sige mang ilibre kanya kung bayadan na. Wine. Ayan, dagitag birbiro ka po sa mga nagugutom ng lugaw dyan. Open yan. po sila from siguro hanggang 9 ng gabi. Yan. Yan, dyan sa Happy Bowl ng Benito Sullivan, harap po ng Aves. Kila mama ko po yan, Happy Bowl. Amoyo Happy kakabsat na sila naktimakan. Adi nga napila aktimakan ngam apo. Oh. Talaga dayjet nga talaga tilugaw nga awan kusit na. Nakamano ka? Ang matibagbaga nga talon kababae. Nakaupat ka nga bowl. Nakaupat nga bowl na Wen, puro ken talo nga apo. manok, duwa nga itlog. Nagadumutan. Perminata. Wen, Perminata amoy manok. nga minaputi ka imas na talagang mapapawaw ka talaga sa sarap. Opo, sa Ang Happy sarap Bowl. ng Happy Bowl. Yes. Hindi kuan ito, hindi biro. Kukuha kinimat matunan ni mother. Pero Mother. may nga apo, atay nga de kunakon hanga na sabaw nga lugaw talagang lugaw talaga. Oo. Lugaw nga talaga. Okay. Napalit. Mangantayo ka rin dahil. Wait. Yung na yung imas si datay tatay Alda. Si Kaman, tinimtim nga sa luyot. Wow! Paunagi. With Nag- matching tinapa. Nerdos ko. And dessert turon ko naman. Agi, masan. Ayan, hello din kay Sir Jonathan Rapaon. Rapaon. Kay Sir Benny Rafang. Yes. Kay Val Malapit. Kay Ma'am Priscilla Madriaga. Yan, di kita taga La Union apo nga Yes. idangdang luwan ni Ma'am Priscilla Madriaga. And kasabitan kini Ma'am Mary Vic Tabing. Ayan. Sir Nemesio Batara. Yes. Lita Calibuso. Aha. Ladog Quesada. Ayan, kay Orlando Machas. Kay Ma'am Cathy Chua. Yes, hello Ma'am Kati Chua. Kay Ma'am Edita Patayan M. Scorpus. Yes. Kay Reynaldo Placido. Aha. Kay Guhit ng Palad. Yes. Joan Rebamba. Aha. Crescencio Tesoro. Yes. Ariola Vittorio. Ayan, kay Junior Dancel, Arsen Sniper Munes. Yeah. Kay Ma'am Emma Rasay Fernandez, maraming Yes. salamat sa Alawi. 100 star. Kita man, nag-send ba ni Ma'am Emma Fernandez and di ba 100 star? And thank you Right. so much. Yes, kay Sir Edwin Alcantara Janko, Yeah. Virginia Nabab, Ananoy. kay Sir Almin Sai, Aha. kay Joe Isa, Yes. kay Benjamin Enriquez Jr., Yeah.
Ayan, kay John Vixon, mga Lindan, Benjamin happy Enrique, watching. yes, Ron Velasco, Yes. Gina Micaballo, Labrador Agonoy, Ken Kailin Fernandez, Pearl Colcol, Leia Tacadino, Mark Chris Gallardo, Tomas Clarion, William Loresco, Yan. yan, Ken kasama din sa kay Directress Lilia Aquino, Yes. kay Bernard Agup, Marlon Badwa, Joseph Guillermo, Dankyo Judelan, Aha. kay Maria Lucena Seroma, kay Yulo Fernandez, Edward de Guzman, Yes. ayan, Aricel Napes Bauzon, Jessimar Yes. Garza Senyor, Yeah. Lani Dulay, ayan, kay Marvic Caspilio. Oh. Ayan, maraming salamat sa 500 stars, Sir Arnel Balbin Balbin Fernandez. Katay ngamin beer house ng pag-ibig data kit DJ Klang. Wen, Iso ba? Isuwar nga dagos nga nang iyawat. Oh, Oo. pay- lyrics na Masan. dyan. Ang pay lyrics na jay. MJ Agapin Sullivan, hello Mia. Hello. Kay Ate Sonia Lagon, Marisa Mauricio, Hello. LMP, Silvia Soriano Makadangdang, kay Arnold Rivera, Ma'am Edita Gepiala. Ayan, kay Jer Lopez Baroga. Ayan, ang dami na natin dito, ano. Taman. Ayan, kay Natividad Aguinaldo, Yeah. Loretta Rimando. Ayan, Yes. October 16, Mary Ann Zapata, Natividad Aguinaldo, Marlon Bunao Tapuro, Yeah. Dave Obena, Merly Florendo, Yeah. Jaime Maon. Ayan, kaya June Florendo Mico. Ayun. Ayan, hello once again. Kaya amin nga ba na magbuy-buya doon, pobre. Kay Tita Alms Tayawan. Ay, hello, Tita Elms Tayawan. Yes, kay Ate Eleanor Agor. Yes. Kaya Tita Nelda Maliari and to Nanay Nancy Kambay, Kakbay. Mario Ramos Bacolor. Kay Mami ko Gina Ibonia Yep. Ha? Yes, Connie Baruela Abo. Yeah. Yes. Ignar Esteban Dancel, Leonard Calaustro. Yun. Okay, nagkatapo na kiti na ganyan na i-shoutout ko sa mga pangalan po na hindi ko pa na i-shoutout. Mag-present lamang po kayo, tahan ko maiba sa amin dagiti nagnagan na nandito na. Hello kay Ate Lea Arnie Victoriano. Yes. Ken kayat milang kakabsat. Ayan, meron tayong announcement Ano yun? Yeah. para bukas. Nga dyan, Aha. bora ka. Sige. Sige, diretso mo lang. Meron po tayong announcement para bukas. Yes. Supposed to be po Monday bukas, February 1, 2021. Yes, kaya magpapaalam po muna ang Rayaw ni Ilocano. Yeah. Yes, para po sa magandang balita. Ayan. Meron po kasi kaming, mag-excuse po muna ang Rayaw ni Ilocano bukas sa ating live. Yes. Yes, meron po kasi tayong gaganaping, bukas na po kasi namin lahat sana tatapusin yung recording and even the music video. Nakanta po, bagong compose ni Manong DJ Reventor Lagmay. Yes. Ayan, pakinggan nyo po. Ayan po yung aming, ayan po yung arranged by Ano nun? Marvin Agne. Yes. And syempre, kakantahin ni Manong Reventor. Ayan, i-record na po namin yan. Bukas na po. Yes. Para po mailabas na namin. Ayan, yan po ang bagong composition. Hindi lang yan. Padaanan, may isa pa. Yes. Pag natapos na yan. Yeah. So, bukas po, excuse po muna ang Rayaw ni Ilocano Yan. para po matapos na po muna namin lahat. Music video and the recording ng kanta. Tapos Yeah. na po yung arrangement ng kanta. Yes. Arranged by nag-iisang. Yes, walang katulad, nag-iisang. Aha. Marvin! Agne. Siyempre, kinantamit ni DJ Reventor. Lagmay! Siyempre, Agaso. pasali-sali ni DJ. Lang. Hamot sobra ka mo. Mabuo na nga data na nakita taropam. Gusto pa. Hoy! Anay bagayo para sa akin yan. Buungik data ka CD, oh. Ang kunak lang. Ay! Siyempre si Kati naging inspirasyon na dito. Tatlo Aman. kasi kung namang amang idagdagdagan mo sa nang ilipas na. So pa. Oh. Sige naman, excited ako. Shakti! Akarga na ta. Kanta ko na padasyan niya. Sige. Ay, Yan po yung arrange ni Kuya Marvin. Ay, burn down. Padaanan niyo ang Go saya-sayang kanta.
Nadadakan ng mga nauyawan no, biho ko na siya. Oh, lolo, manggag mo to atan to no. Ag-record kami to no bigat. Basta, siyang kami nga kasali kin lola mabasyang ta. Haan, lolo, hanggang Ay. kasalit. Tasabali lang taji kantayo. Dapat na jimit ihimplo kami matate ubeng nga dagati ihimplo kaldeng. Siyang kade kasinsan. Yes, kasensen. Ay, mali. Mobing ka. Ay. Yes, Sige man. kasensen. No. Hatak man kag totan to mo obeng naknokwa. Ay! Apay nga men. Ayaw mo ko. Nasibugan, lolo. Ay! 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 Ay, Nalanang ka man din be. Maglangin Ay, tanda no. mang lana dadya may syangal. Ay! Ay na! Ay! Na! Kumusta magngati Valentine mo sa kabirintaw? nasya at natap, lolo. Natamnay ka! Natamnay siya! Ay! Ay, Ay! ay, Ay! ay. na! Gumarampang ka, lolo. Nakragsakak man ng Pangkat- Valentine's Day. Ay na! Ay! Basta siyak maragsakak Ay, naragsak. dahil dyan sa bagong ilalabas nating kanta. Yeah. Napakagaling na. Kudos to Family Rayaw ni Ilocano. Yeah. Naglain talaga niya po nga. Birintaw. Kapag tagilig ka pa nga, lolo. Naglayang takalkalpas na lang nagkompos ni Maysa. Naa, kitap man tatay, Adamanin. adamanin Maysa. Adamanin. Barya-barya. Ay na. Boss. Nagana siya. Ay. Nagpinta sa apo. Oy. So nga padaan na nyo, apo. Bukas tatapusin na po namin para po Yeah. matapos na yung kanta. And then mai-upload na po. Yes. Siguro by the next day. Yeah. So, Okay, Masay. bukas po, excuse po muna ang Rayaw ni Ilocano sa ating live. Padanan yung itong matapos. Datay ka-partner na. Dartistan to ka-partner na tao. Why, nasya. Yes, meron po kaming Katawa ka, DJ Klang. meron kaming Artista. nirentahang artista Oh, coming from ABS-CBN. Ay, Oh my God, tawa ka. Yes, so padaanan nyo ata pong kanta ni DJ Reventor Lagmay. So, gaday jay apo nga inarentaan, may bagay launay apo di kanta. Nagpinda. okay. Ayan lang pang patikim sa ating kwan. Tapos na po yung kanta. Yeah. Yes. Okay, kakabsat sa panagtultuloy ito programa. Tayo na yung ating first requested song. Yes. Good. Kayang kami sa kanta na DJ Aman, Klang. kayang-kaya na. Dosh ko. Ketak, makasearch na. morning, Apay kas dyan na. Data mo na nga na. Bakit hindi nag-o-open ang aking Safari? Anong nangyari? Ewan, magre-restart lang muna ako. Ay, sige. Pagdagsan kami nga sa popper mo nga dakal. Okay, kakabsat! Ay yung first requested song natin. Beautiful Sunday. Itatry natin yung request nyo kung kaya. Beautiful Sunday, po. Yes. Ha? Ha? Mano, pa-search. Ni Manong Relata paki-searchan ko. Asan Why? mag-search dito, Manong? Paano mag-search dito sa cellphone mo? Hindi ko kasi alam. Saan ba? Ayun. Okay, kakabsat ating first requested song. Sonata nga ng Paul 1. Try ko lang po ha. Hindi ko pa ito kinakanta. Yes. Tap mo lang mapatgan iti-request yun. Beautiful. Sunday. Ayan. Ayan na. Papunta na. Dan. Okay, sa letra ng B. Beautiful Sunday. And di palang programa tayo ng Paul 1. Ray Au! Ni Ilocano. Taro! Sunday morning, up with the light. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Come on! I've got someone waiting for me. And when I see her, know that she said, hey, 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 it's a beautiful day. Ha, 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 beautiful sun.
beautiful day. When you say that you love me. Ooh, my, it's a beautiful day. Come on! First I sing you by my side. Let's take a car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive on the sun, follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Come on! Ha, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Ooh, it's a beautiful. Please welcome Mr. Marvin Agne. Rayaw ni Ilocano. Ho, ho! Ha, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Ooh, my, it's a beautiful day. Come on! Ha, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Ooh, my, it's a beautiful Raya! Ni Ilocano. Ay, Yaw. po, naging nga panang perperdite organan. Datapo tayo muna ng request. Yes! Sadya po din yung beautiful Sunday. Yes! Na big laman nga request eh. When sa marunong to, anong yung first second request? Kanta ko man ko. Berintaw. Ano yung next request? Ay, sos ko. Forever ka no. Alawan Ay, di Diyos ko. po. Wala po yun. Ma'am Emerasay, pasensya na po. Yes. Yes, practicein pa po and parang hindi pa kaya ng boses ni DJ Clang. Good as I was to you ka no, DJ Clan. Okay, hello everyone. Coming from Mia Miguel. Yes, Evangelista. Yes. Cheryl Bragado. Pabati din po sa aking mahal na asawa, Ian Beliar de Bagardo. Bragado. Naka-duty ngayon sa Pangasinan Provincial Hospital, PPH. San Carlos City, Pangasinan. Sa tatlo kong naggagandahang mga anak. Sina Sheilaine, Nicole, Gian, Lorena, Trian, Saka Bragado. From Cheryl Montoya Bragado. Yes. Hello, Cheryl. Pa-shoutout po kay Suyat family watching from Jones. Banji Suyat. And hello po sa mga Suyat family dyan sa Jones. Yes. And kasama Happy tayo watching. na hello, mate kini Sir Lito Suyat. Dito na Jones. Yes. Happy watching po, family Suyat. Apel. Thank you po, Cheryl Bragado. Thanks po sa shoutout, Julio Fernandez. Thank you mga DJs, Marian Zapata. Ayan. Hello karay apa, shoutout Mat Andy, watching from Doha, Qatar. Yes. Joey Rivera, Aspira. Sayan. Hello Ray apa, shoutout from Oman. Sal Reyes. Yes. Idol ko, Marvin Agne. Don malpas daytoy nga pandemya umay naktuman pumasyar dita. Agpasuro na keng ka nga agusar ti PSRE 463. Ken tapno personal sa
makaalamanok tay sobrang idol ko iti pindutan ako nada. Apo. Di Apo Diyos timang tarabay kadakayo amin di tarayaw ni Ilocano. Coming from La Puente, Christian John. Yes. Apo. Ayan. Hello mga karayaw, request ko man dyan, kanta nga kapet-kapet. Adyaman Mario Ramos, Bacolor. Ayan. Thank you so much, Virgilio Salarson. Yes. Yan, your excellent singer, DJ Clown. Oy, kita man. Hello, Tita Lenny Acosta. Happy watching! Yes, hello. Yan, good PM karayaw ni Lucana, ang galing DJ Clown. Rex Carnate, thank you so much. Nakita ka. Sige ba na DJ Clown, nagmayat sa laan, pati boses naglamuyat, pati organista naglaing DJ Marvin, the best ka talaga. Manay. Mary Jane Ilaga. Apo. Ayan. Umisim ka man biyag ko request ko Clown DJ. Salamat. Apo. Delicaria Flores Duque. Ayan. Nakita man mga idol, panang pasangit mo iti keyboard idol Marbe. Aman talaga. Lalo no bimabuyak tayo tinugtog mo nga buwan. Ano noy? Nga kasta unay pananggaraw mo, sobrang idol kita. Opo, thank you Pakantaman po. garo jay buwan idol. Away. Awan kas ding bagada. Ada! Ada! Sige, atan naman to. Emerson, Kalama watching from California. Dati manay, hindi ko na akong... Hello, Antikit Noble Petinas. Hello, Yes. Mama Ruth Clemente. Happy watching. Okay, tibrak tuloy ti programa tayo. Sagot tayo next requested song. Ano yung ating next requested song? Good as I was to you. Yaw. Josh ko. Kukwam manan. Data. Natagamin. Berengkod. At karakukwab. Berengkod. Agan anos ka takukwab tam amin ito no bigat. Wine. Wen, tayo torog ko to ya. Why? Ungtam to kasi sino. Ay, perme. No, kamakamali. Ungtam. Talaga. No, aldaw ko tata. No, begat. Aldaw mo may. Dapat. Dapat siya. Eh, so- Pasambot ko to damdama di may sapay. Ay, sige man. Why? Out. Okay, tingnan natin po dito request nga good as I was nga kakantaan ka na tayo ni DJ Nika. Walang programa nga na pangalawan. Rayaw ni Ilocano. Drove up to the restaurant where they used to dine. It was sitting at the table with someone new this time. She walked up right beside him. Her face did not turn red. She looked at him so calmly, and this is what she said. Good as I was to you, is this the things I get? Are all these we share so easy to forget? Does this mean that you've gone? Are you finally having fun? Is she your dream come true? Oh, she sure looks good, but she won't ever be good as I was to you. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. The room got awfully quiet. Everybody's there. And finally the waiter said, should I bring another chair? She said, no, I was just leaving. But she walked out the door. She said, honey, you can have it. I don't want him anymore. Good as I was to you, is this the things I get? Are all these we share so easy to forget? And it's the way it's done, looking out for number one. Or did you think it true? Oh, she sure looks good, but she won't ever be good as I was to you. Rayaw ni Ilocano. Does this mean that you've won? Are you finally having fun? Is
sweet dream come true. Oh, she sure looks good, but she won't ever be as good as I was to you. Rayaw. Good as I was to you. Good as I was. Rayaw! Ilocano. Another bonus song! Ganyan talaga ang pag-ibig by April Boy. Rihino. Siyempre, kantahin ni Mr. Marvin. Agne. Yan, sagot ko man po kasi request din yung kanta. Yes. Piliti ko na apo. Bahala ka na. Alaala na iniwan mo. Ano no? Kapag naisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo. Bakit tayo'y nagkalayo? Alaala ng ating mga nakaraan. Kapag kapiling ka, anong ligaya ko? Hindi pa ba sapat ang pagmamahal ko? Bakit tayo'y nagkalayo? Ating isa-isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa atin. At kung nasaan ka man, Ano no? Josh mo, legaya. sana'y maalala mo Ano no? ating nakaraan. Hello, sir. Nalalaman ko Pa-autograph. mahal mo pa rin ako. Kahit tayo'y nagkalayo. Ating isa-isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa atin. At kung nasaan ka man, sana'y maalala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako. Kahit tayo'y nagkalayo. Ating isa-isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako ng pag-ibig. Huwag sanang limutin, ganyan talaga ang pag-ibig. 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 Rayaw ni Ilocano. Pau! Dagay taman nga sa miweng. Oh, rayak lag sobled yan. 1900. Oo. Kung kasi dyan, yung isang kakangkanta, 1901. Apay. Ang bila sa ano ko Bilaakan ako. na 1903, tanong, sakto. Ay, sakto no Wala, pa. nalpas na, nakainom ta natin, subo-subdang na ka na.
malauan. Ay, Ay, awan ka kanyak no siya ka. Dada lang tayo na numusak. Eh, di 1903. Oo. Oo. 1900. Pinaginomdak ka no ti Soktong. Suktong. Well, Ay, sumo lang. Isumot lang. Nagsingpag ka nukwa ka na, Iday. parme ko nagarod ni day di inang ta. No ka no, pinainomdak ti Soktong. Oh, Nakasing-sing pita. talaga. Sumo lang. Eh, so nga inaldaw, nakasokto nga. Nagsingpag ka ulit at nakasinsay. Wait. Siguro tatak California tinumaw. Amam, tiki na singpet ko kanida eh. Ano? Kada makainom magsokto, agpalsay, takano tinative nga manaw. Ay, man! So, Mayanda ka. kaya inom ko ti soktong na i-boss tinative, ti karoban inang. Ha! Loko ka kasi. Dakil man na luklokong gayam. Eh, so nga data soktong, madi kami lang tagket-ketan. Kasi ay, Basilatan. Tana i-boss, data manok ti karoban. wan, siyang ka nga minang disuktungan. Madi karodan. Alpon siya. Tiyanin mo yun. Madi, basilatan. Base. Kat mo ti kasi kasing base. Madi! Bueno, saan? California. Ang California. Asos. Una dati, de bagada nga ate na mas nga arak. Dati, Carlo Di Rose. Carlo Rose. Carlo Rose. Yes. Bukas yay. Well, Nagpangato, datay 5 hektarya ti surat. nabasak tatayan. Bam da, gatang kanto ti kasay. No, sumaranuan. Well, lata ka sa takantatan tumandamdam. Ay, woman, dadyaman ti kayat ko nga yung bagam. Basta madi kayo agpalpaliwawan. Well, sir. Sige. Nasingpat kami ta. Sige. Wan, nagainom ko naman. Napagalisan. Hello mga karayaw! Ano nagpangaton? Nagpangato. Yes. Nagpangaton. Ayan, coming from Nalpasatan. Nalpasan. Ayan, dito na tayo sa... Lilia Misay, happy watching na ibagal daw yung anak ko coming from Lilia. Yes, great ko man na po birthday ko. Jesus Sampang from Montreal, Canada. Yan! Kita-kita kasangay tayo, Alda! Yes! January Happy 31, 2021. Yes. Kablawan na kayo man dito naragsak ka, nagasat ka! Panagkasangayo, Apo! Yes! Apo! May Apay. nag-send ng 500 Star. star. Wow! Ang ganda ng request niya. Sino? Clement Bangog. Mm. Pa-request po, Green Green Grass of Home. Favorite song ng aking ama. Thanks, God bless and keep safe. Ayan, 500 stars. Apo, Ang tingnan ganda. tayo ng darad eh. Hello, Ma'am Jane Bernardo. Happy Yes. watching, Ma'am Jane. Hello, Ma'am Jane Bernardo. Hello, Ma'am Jane Bernardo. Ate Jane kita. Kilala ko siya from Quantum. Saan? From Las Vegas. Oh, kita Single pa ito. And napakalasbang. Wow. Napaka-sexy. Single Wow. siya, single. Oh, single yan. Single din ako. Yan, kaibigan ko yan from Las Vegas, Nevada. Yan, si Jane Bernardo. Ada pa bagat. Ana, Nagpinas nga pag background ti barbaro nga background na perme. Pingata. Kita nyo man yan, tabaga damdam ah. Ay, wag nga raw. Dandam Damdam ah. Oh, Danto kita- kanta natin. Dadas tambat tanantan. Dadas tambat. Dadas tambat, dadas tambat. Saan niya mayar areng ang tadaan mo dano pa? Ay, ka, di bale, dito daan mo na nga nangig data. Talaga. Niremor data manen, nga lain damanen. Ay, manan. Manen, ay de. Tiko nada siguro. Kaya datatan. Kaya naman. Ngayon handa mo. Ay, Yes. but Mas kayam nalalain ka nga compose. talaga, dahil dati proud ko nga pok nga nabang si Taki na. Apet na banglo nga bang ang atak kilolo. Daka mo kini kasinsing ko, dahil sumut baka-baka na. Ay, siyak, basta siyak, amok. No kasat no kabanglo, kasan siya. Kita. Amok kaya ako ta. Ada. Kasla Rosal. Rosyal, mayatin na. Madi, nabang sit lang. Mayatin kasi siyempre, patsim data, dagada muna, tilobong talag, kumpos na muna. No, ti banglo siya na una mo, tahan mahilig. Ay, perme, kasan siya. Ayan, basahin man natin, Price Lord God. Zachariah, nilong ka ng paki-shoutout naman amin na nga taga-Kalamay, Mokada Tarlac, especially Yes. Gadget's family from Los Angeles, California, coming from Sir Chrysler.
Ganja. Yun. San? Happy Sunday mga karayaw ni Lucano. Present ako ngayon coming from Tito Lenny. Acosta! Tagitaman. Yan. Happy watching from Dammam, Saudi Arabia coming from Alan Naval Gabaya. Yes! Yan, watching from Saudi Arabia, DJ Klang Tayman Riribok Toy Biago. MG Ruel Dakiwa. Ayun. Yan. Tayman Hero mga DJs para katagitay frontliners, co-workers, ti Honolulu, coming from Ma'am Ruth. Clemente! Oh, request nakman karayaw, Eddie Peregrina. Santiago, Catabay, Espiritu. Yo! Sakto. Watching from Maui, Hawaii. Aha. Joan Anja. Yeah. Ayan, Rutherford Naranja watching from Barcelona. Spain. Ayan, watching in Maui, Hawaii, Ruth Valverde. Yes. Ayan. Hello po. Hello po katagiti Montreal, Canada. Nga Ilocano. Jesus Sampang. Ayan. Okay, di parang tuloy-tuloy di programa tayo kapsan. Yes! Ang tayo mga datay na ikwa, DJ Klang. Chay. Datay na gitit 500 star. Opo, ayan. Malay mo na gitit Green, ulit. green grass. Oh, habang kinakanta mo yan, malay mo mag-send ulit siya ng green. Yes. I-try ko lang nga po Patasik lang. Ayan, isagot naman dati kini Sir, ananagan ng itayin. Bit lang, hanapin ko siya. Clement Tabango. Yes. Of, ayan, hindi ko po alam kung taga saan siya. Thank you so much sa 500 stars. Yeah. The old hometown Ako. looks the same as I step down Isla Tom Jones lang tasika. from the train. And there's to meet me is my mama and papa. Down the road I look and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. Is good to touch the green grass of home. Yes, they all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green grass of home. The old house still standing, Aha. although the paint is cracked and dry. Nakmayat sika. And there's an old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary. Apo. Hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green grass of home. Nadamag ko, adeng ko. Nadadadapilan niyo. Oy, sanga data. Umay ko manidapin. Ito isang forward nga nas ko. Ay, Kukwang tay tagok na. Pakukwak man kay usang na. Ano agarabiado ka sebemon? Uray, ipaminuwalo na. Ipiso ta. Oray, may piso. Ngam tigakas na, sabi mo, na 5 kan siya. Yes, they all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green grass. Ray House ni Ilocano. Oh. Eh, Ray Ao. Ni Ilocano. Oh, katawa ka naman kanululo. Kung katawa ka naman, Lola. Dahil, nagpandadag. Green grass of Mary. Ay na, Hoy, up home. of home. Mary.
pindas. Ay, maraming salamat sa nag-send ng stars. Yes. Ito po yung request mong green grasa form. Yeah. 500 stars. Stars, yeah. And maraming salamat din kay Sir Jong. Kanina nag-send ng 100 stars. Wow. Kay Sir Arnel Balbin, 100 stars. Yes. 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 Ken Kastamit din. Kini, asan na yung mga nag-send ng stars natin? Humihingi po kay Sir Jimmy Comilang. Maraming salamat sa 100 stars. Ayan. Kaya maraming thank you po sa lahat ng nagsasend ng stars. Yes, sir. Ayan. Agasim man, dagit ang si-star mana. Po, Diyos ko. Oo. Kita mat ne. Ibaga na nga padasin na lang ang kantain ni DJ Marvin, yung si Dimit Jane Salpaknan. Ganas nga boses with second voice from DJ Clang. Yes. Bravo. Pau. Coming from Tita Sexy Lenny. Acosta. Aha. Nag-jay man. Ma'am Lene, may katulit ti ah. Kano ngayon man? Pikat to na pan. Among ano may to. Ay, wala niya. Di ulitin lang to man eh. Sige nga raw. Na ibaga malam karay pakipukaw dagiti pada nga tagalawag. Watching from Mandaluyong. Sa labas. Danilo Agasan. Makugay. Ayan. Mabuhay karay wala kayong katulad. Ah, ha? Gijon Merculio. Apo. Ay, Lolo Banchong kin Lola ba siyang kano? Parekpas mga DJs. Agsangsang ito'y pusok. Aha. By April po ay umiiyak ang puso ko kunak kuma. Wow. Sir Jimmy Comilang. Oh, ngayon Aha. lang na naman nag-request Sir Jimmy. Ah. Yes. Sir Jimmy, pwede ba naming palitan? Wag Ano na. yung kinakanta mo, kuya? Nakanta ni Juan? Bakit ba Yun. ang buhay ko'y ganito? Yun ba yun? Yung kanta request niya? Wala. Ay, kayang-kaya yan. Wala na yata. Ipadas ko apo Oo. Siyempre, malay mo, magsenda naman si Sir Jimmy ng 500 stars. Na pag narinig niya yung request niya, di ba? Yes. Ayan, happy watching, Sir Gilmore Alcones. Hey, hello Sir Gilmar. Yes, Arlene Presosa Miguel. Icicar Cruz. Tubo tawag ta tayo ni Sir Gilmore, Jack na sumbatan ta nakaturugak pa si ka. Opo. Gasim. Si Kaman, tinasing ko. Nuray siyak si ka na 5. Hindi adya yan. Nasi. Hindi po kasi karayaw, na puyat na gito yung kakadwa tayo. Ako hindi ako puyat. I'm beautiful. Handa nga na piso, Apo. Hoy, napuyat na gito kadwa tayo. Kasi nga po, nag-celebrate kami, konting celebration lang after ng charity natin. Yes. And akala ko konti, pag uwi, hilo, dasal sa latadalan. Ala. At dagkang kanta. At dagpakpakyut ti live. Ala. So nga, ayan. So, nagkaroon po kami ng celebration siguro na baratik na gito yung kakadwa. Siya kami ay naging mas turog ko. Okay, di ba nagtuloy di programa tayo? Ay, paki-shoutout Arlegi Kilala, Yes. Clan of Calaveria. Coming from. Ma'am Cathy Chua, Yes. Request Top of the World. Wow. Patasin mata, DJ lang. Kaya siguro. Kaya na ka no? Kaya siguro. Thank you, may God bless you always. Sabi niya. Thank you, Sir Clement, sa 500 Yeah. stars once again. Yes. Okay, hindi pa nagtuloy di programa tayo. Oo. Pasensya na po, medyo nagbabak yung kwan, hindi naglo-loading yung cellphone ko. Anak, unay makabasa, cannot open yung Safari ko. Ba't ganon? Ayan, DJ ka lang shoutout na nanay ko bet, insyang ken ating imang agluto ti pansit. Nagimasay. Apaw. Po, pansit ko ma. Kano nga ta dito yung data? Teko, Ma'am Mickey. Penge po. Mickey kumanya. Manure. Ajiman, after all mga DJ, nagmayat blending yung Ay, aman. Hello, Idol Marvin. Yes, Mga hello, eh. kakambal ko iti keyboards. Arvin Rivera. Yes. Alam mo ba, DJ Marvin? Ano yon? Ang dami nang may gustong bumili ng E4 6-string keyboard. Pero may nga raw. Simula nung nakikita nila yung keyboard mo. Ibig sabihin nun, inspired sila sa'yo. Abom mo na nga napasurot ko tayo E463. Ano? Ne, pare CB mo. Oo. Gatang ko kumabay ko, Jessica. We. Matagturgan ko ko na. Di man met, adamit ang muna tugtugin. Manon. Kasi Siwit, siwit. may isa. Hoy, wag kang ganyan Sige man, papadas man si Vintoy Sango garo. Amo kas ka na. Sibe mo. Pare, mo ipispisaw. Kita mo. Sibe mo. Ikam la binting na pagsipan. Okay, sige kakapsat ti paragduldulit ti programa tayo. Ito na yung another requested song sa natang na Paul 1. Agsang sangit, tuy puso. Yo. In Tagalog. Umiiyak ang puso ko. Sumisigaw. Yan. Request ni Sir Jimmy. Camila. Ayan. Hindi pa ng programa na Paul 1. Ray, aw!
ni Ilocano. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Ano? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Yes, nang tada talaga ti 500 Lagi star na ni Sir Jimmy Jimmy pinaglayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo? Totoo. Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, ang bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Rayaw Ni Ilocano. Ayan, thank you very much magkini Sir Arnel Balvin. Iti pinangted na ti 200 star. Apo, at Kini, tutudo nga stars. Kini Ma'am Lainey Acosta, ti 100 star. Dagitama. Kagita talaga. Ayan, nagita apo ti pinangramas na iti organ na ni DJ Marvin. Hanlang apo nga iti Di ko organ ti na paglaingan ng kaya ramasan nata. ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, ang bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Rayaw Ni Ilocano. Okay, nandiyan po yung requested song. Sunatang na Paul 1. Agsangsangit to'y puso. Umiiyak. Umiiyak ang puso ko. Yes. Dari kayo to Sir Jamie Kumilay. Yes. At dahil dyan, maraming salamat sa nagpaulan ng mga stars. Yes! Sir Arnel, 200 stars. Tita Lenny, 100 stars. Yes. Tita Lenny Acosta again, 200 stars. Yeah! Yes. Itaman! Pao, nagnana. Bakit ngayon ako hate mo ko nana? Bakit ako ngayon hate? Hate mo. Hate mo. Kantain nyo ka na. Kirain nyo ka na. Kunada.
Ay! Nagpaulan dati ka apay madim katakantaan. Wine, oh. Nagpaulan dati star madim kayat. Sige. Mm. Sige, sige. Nagsaw ka. Lolo ba siyang katawa ka man? Hoy! Ay, maragyak anak. Ay, ay, Ayan, batiin natin yung 326 live viewers natin. Yeah, hello! hello, ay kada kaya may napo karayaw. Nilo ka no. Ang paya pa nga napag-share. Share yun na. Apa nakagargaram pang katatalulaw? Pintasing nga programa. Rayaw ni Lucano. Ay na. Ang kaday. Apo rin. Nauyawan nobyo. Ay. Ay, dahil. Ay. Lolo, Ay. apay amom di title na di kanta ko. Secret. Ako, nag-send pa rin ni Tita Lenny Acostan. Ah, 500 stars! Wow! Agasam kita mga star dagitan. Nagadunga stars. Maraming thank you sa mga stars po Yes. ninyo. Imbagla pang kapit ni Pamilya Ray Ano Audin. Right. na po Diyos Sagad ko. mo santay talene. Anpay nga ta kasagsagadan na. Ampay. Ay, minidya mo. Agpangpangato data, damdam data, 700 staratan. Oo. Apay, ang ganda ng mga kanta ngayong araw na to. Oo. Bunga road. Bakit kaya ang gaganda ng mga kanta ngayong Poro araw? hogot. Poro henogot. Hogot. Poro papeso. Oo. Ay, Ay! Oro pa piso. di Ayan. bale. Di ba ikaw naman napok birintor? Oh. Ikaw ay nasingko. Ha! Oh. Hello, Rani. Nice to see everyone looking lovely. Mang Ray, 4x4. Ken Balot, naalisto ka no lumabas, ti karabukob. Wow. Joke lang, Mang Ray. Coming from Sir Bonnie Cardona. ba? Uncle Pra. Frankie. Ayan. Yung request niya daw na can't help falling in love. Nananoy. Wise. Man Say. only fall rush in. Hoy. Okay. Apo, maraming salamat sa 50 stars then. Coming from Alan John Medrano. Yes. Request ng kantang Palimid nga ayan. Ay, awan po. sa kasta tayo. Ay, pasensya na po. Sir, palitan mo na lang yung request Yes, mo. palitan mo na lang. Bakit ngayoy Hoy. hate mo? Bakit ako ngayoy hate mo? Baka, Yan, susunod na request. Bakit ako ngayoy hate mo? Aba! By Aegis. Kaya, DJ Klang? padasin ta. Okay. Ano na? Nalala kayo. Nalala kayo. Kuna na pa ilang ki. At ang mamang pasangit te, organ te, obra, ma'am. Tiro kid day. And happy birthday, Camilo Yabes. Sa Yes. mga may birthday ngayon, happy birthday! Sarunom ka nakadago si Luha dita. Hoy! Ang Diyos ko. Tapos lang pinatay mo mo nakatwatan. Oh. Kaya, luha ka no pa, DJ? Made, Diyos ko. Madeyo, nga paspasobong. Akala ko ngayon, kakin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin. Ay! Naglalaho. Sa dilim. Kinerdi yun. Okay, di parang tultulit yung programa tayo, Hapsa. Yes! Padasin mo man natin ang requested song. Yes, bareng adaman ni Sarin. Well, malay mo lang. Okay, so muna ito ba request ni Ma'am Cathy Chu nga Top of the World. Wow! Wow. Pao Diyos ko. Tiro! Rayaw! Ni Ilocano. Ako nagbubintas na kita kanta tatangal daw. Nagmamayat si ka. Oo. Maglaloy sa sarunom di pa. Basang-basa sa ulan. Hoy! Ay! Sabi mo, di mo na ako mahal. Bakit ba? Ano ang dahilan? Bigla kang nagbago, sa akin nagtampo. Ang galit mo'y todo. Kahapon lang tayo'y magkasama. Tayo ay ubod ng saya. Panay pang tawa mo, lakas ng dating mo. Ako'y in love sa'yo. Bakit ako ngayon hate mo? Bakit bigla
ako ay pagbigyan. Let's start it all over again. Raya! Ni Ilocano. Tagitaman. Talagang sangit man ti organay. Pasangitin yung ka-organ. Sabi mo, limutin na kita. Hiliw ko, meron ka na bang iba? Aray. Di ba't sumumpa ka pa? Tayo lang dalawa. Mahal na mahal kita. Bakit ako ngayon hate mo? Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala ng sweetness mo? Ano man ang dahilan, ako ay pagbigyan. Let's start it all over again. Ako ngayon hate mo. Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala ng sweetness mo? Bakit ako ngayon hate mo? Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala ng sweetness mo? Ano man ang dahilan, ako ay pagbigyan. Let's start it all over again. Raya! Ni Ilocano. Ay, maraming salamat, Sir Arnold Babilis Fernandez. Yan, sa 100 stars. Aha! Apo, sige, pasangitin ka organ mo. Uy, Sige. May isa pa. nagsangit ta organ na si ka. Ayan. Kaya tatapos natin yung requested song, Bakit? Ako ngayon, hate mo. By Igis. Igis. Nagimas nga. Nagpintas talaga datakwa. Ano tawag ka? Anong tawag? Ay, Makakangkan tayo nakdatang yung... madandanaganat. Ay. Nanata. Okay, ito pa nagtuloy di programa tayong kakabsat. Hello, Yes. Ate Jubilin ako ba? Yes. Ayan, isagot mo manin. Ay, sagot? Agbasa ka pa yung sagot ka man ang sagot. Panay lagi sagsagot ay. Ayan, nagibasa nakman iti... 5. Yes, 5 man yan nga greetings. Right. Ayan. Ayan, ipagkasantay malam yung mga karayaw. Mm. Pag-Richuman family, Ubinya and Juan, di Tagataran, Cagayan. Especially to Joey Ubinya and Gianna. Special greetings from Jennifer Ubinya here at Hong Kong. Thank you, Jennifer Juan Ubinya. Ayan. Hello mga idols, happy watching from Medina, Saudi Arabia, Felisa Valdez. Hello mga idol karayaw, SG Jake Alongazo. Pa-request po ng kid daw apo karayaw, pa-shoutout po kay Auntie Agnes and Yes. Danny Ansagay from Hawaii. Yeah. Yes. I am Oda Krem Ama. Ayan. Hello mga karayaw watching from Riyadh. Pa-request man idol Marvin, Jessica, Rance, Marcelino. Nanoy. Oh, nagitaman nga request. Talaga. Ayan, next, yes, more April Boy songs, DJs, coming from Sir Jonathan. Rock Bacon. Yes, request man, Black is Black. Apo. William Loresco. Awan sir, black level. Ay, Black Lady. Thank you, may God bless you always, Clement Bangug. Ayan. Yes. Thank you rin, sir, sa star kanina. Pa-request man mga idol, laglagi pa yung Benjamin Olarte. Noy. Pa-shoutout naman, ma'am, watching from Taiwan. Pa-request man, kantang Nap na Panam. Thanks po. Romel Arguelas, Borja.
DJ Klang pa shout out na nanay ko. Beth, insyang ken ating imang nga aglutluto ti pansit. Nalpas gay mate data. Ayan. Naulit si ka. Siguro gipanda pansit to eh. Yes. Well, siguro. Pakablawan mga idol dagiti abuy-buy at vegan. Charlita Jos Ragunja. Ano, Noy? Okay. Ayan, next. Yes, DJ Klang, sobra lalo nakikita namin Idol Marvin na gumagamit ng PSR E463. Kaya mula kasyo, mag-shift na ako sa Yamaha PSR E463. Sana magaya ko din style ni Idol ko. The only one na Idol ko sa pagpindot. Anya. La Puente, Christian Shore. Ano, Noy? Ayan. Thank you po, thank you. Agsang-sangit dahil ito'y pistol. Nagapukeng ka. Jamie Camila. Ako nga, tagsangit ang pistol. Good afternoon, ma'am, sir. Pakikanta nga po yung kasta kadagsan iti Cruz. Pau. Ken Maudi Abilin. Wow. Ano, Noy? Tess Valdez Dargo. Ang ganda talaga ng boses mo, DJ Marvin. Lerma Galindo. Thank you po. Apido. Okay, di ba nagtuloy iti programa tayo kakabsan? Okay, this morning ako sa Miweng. Top Bislak. of the world. Ganaw, DJ Ray. Abay si kayo. Request ni Ma'am Kati Chua. Ayan. Bislak kas kada top of the world. Ano ba talaga? Pagsabay yung tadwa. Pagsabayo mo. Jack Amono. Top. Padasig lang ating top of the world, Ma'am Cathy. Yes. The Carpenters. The Clarissa Carpenters. Sa Clarissa Carpenter. Hindi ko po Playing kinakanta mata, to. Hindi ko po to kinakanta talaga, Ma'am Cathy. Pero try ko po. Yes, para kanyang po naman. Yes, para po sa'yo. Yeah. Ay, so nga, ayan. Pa-dispensa rin yun, no? Dabasit nga ako. Error na. Error. Ang balita live mo, dati ang recording. Yeah. Sa bagay. Diba? Okay. So, lahat na lang dapat Diba nagtuloy di programa tayo kakabsat? Teka lang, habang hinahanap ko yung lyrics. Taran, taran, taran. Kasat no ato yung manong ray. Ito siya po, ma. Ay, ay, Saan na ba yun? Okay! Hanap ko na. Okay! Okay, kakabsat. Isagot mo dati next request sa tawag ni Ma'am Kati Chirwa. Chua. So, natin nga na po 1. Top of the world. Try natin. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, at the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be, it's now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find, it's the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Ni Ilocano. Something in the wind has learned my name, and it's telling me the things are not the same. And the leaves on the trees and the touch of the breeze, there's a blazing sign of happiness. So there is only one wish on my mind. When the day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find, it's the love that I found ever
the world. Rayaw ni Ilocano. Okay. Rayaw ni Ilocano. Apay. Tutak pa eh. Porket nakabundats kayo lang. Ah. Hindi kayo. So, Nagsarita di rayawan. Oh. Porket nagtingkas na kita. ba't ba dayo? Bado. Oh. Apay ka tanimanong rin laging kwan. Blooming. Blooming na Ay. Kasi to di katawa kasi siya. Ay, kasyan siya. Ay, Kasyan to di katawa kasi siya. daw mo bingiring. Asya. Ako pati palayo po'y Ah. nakabubing. Ay na, ay. Ay, lalaban siya. Baka kaya't mo ipadul ka. Nagbanglo ka ba yapok? Kaya ka na sargwilas. Ay na. So nga, aji timadmad daw ko kanyang anak ko rin. Oo, nagwapo ka. Apay, Dati, Lola. Dati. Dati. Duwal daw pala. Anya, makunam. Unok ka pa. Ana? Duwal daw pala. Ay, talaga. Iya bamsona? No. Wan? Ay. Baka nagsareta. Ay na. Pagkanta. Iya banta, Lola. No. Wan? Ay, bak manonok. Tagsareta man. Anak ka na, makati ka na. No. Ama no. Dahil tapo ko. Kakatawa ko mo, no. Ama no. Oo. Ama no. Nganawakan na mo. No. Ada tanuno ko. No. Ano, ana. Ah. Ano man ko, Ay na. Ay. Hoy! Hoy! Ay. Basang. Kasi dyan. Ama no naman na uming. Ay na. Malanlanaan. Apo. Ay. Ay. Okay, ayan. Nagibasa na by manen. Kaditing greetings yon. Pasensya po, nagbak. Wala Yes. na akong may basa. Ala. Tape po tayo karaya viewers. Yula Fernandez. Aha. Darren Castillo, single ka pa lang DJ Klang. No, I'm double. Yeah. Yes. I'm double. Double yes, you. I'm double. And my double is there at the Tugaw. Onak! Pabadaw ka to, Onak. Sige na, wag man na makaringguran. Ni Onak, pabadaw ka to, Onak. Ay, nok, iparangan ka. Sige. No. Ini man ng inyo mga Unang, magnimuong Apa yung sorot mo dato'y kasensen ni Onak? hindi ka makumput, tasikit ko, di mo nakalan. mga yun na nga mamanak ninyo mga namo kana yung mga yung mamanawon ng inyoy may ang nanu kayo nga naway Ay, awan na nangam yo ay, unang, kaman pala, di busalang ka na. ang lining may ang gamla awag Ay, kablaw ka. gamla awag Maday kaya kasensen. Papanawam ni Onak. Pag hinawak launay. Ay, ay, Papanawam data. Pag hinawak data. Onak! pang inawan na ano nilo naman nang nakuha mo ang matno niya anak mo ay. Ayan, pa-request ka mga DJs. Yung kantang Home by Michael Bublé. Bublé. Ano nun? Thank you. Another summer day, just come and go away. yun Embarrassing road, but I wanna go home. Ano nun? Thank you, my dear Klang. Thank you, you did it well. Free loads for the three of you DJs. Wow! At dahil dyan, may load na naman kami. yes Ayan, Aji Apo ni Unok, pasensya yun Apo, tabigbig lang ang simrek ni Unok. Wag. Aji Apo, kita po ko ni Lolo Lolo Bansyong. Bansyong. Lolo Bansyong ni Unok. Tata, hindi ko naikan sa mit panunot ba siya. Kaya di may saldaw ang panunot ni Unok. Wag. Tata, dan Apo, simurot sa kini Lolo ng Bansyong. amo na nga yung mga milang lalaan yung nangon mga yung nga Kasi siya, papanawin nyo man ni Unok. Nakakala na yung manginunyuman na una mo anak mo Unok, siyang kagsasarita na po, pag ginawan na ka ni Lola mo ba siyang kumutong ka. Kahit mo tayo kumutong. aming ay ngumot nung ano Kumutong yung dumakil takwa. amin ni mamoy mingang wa Pumanaw ka taon, Dok, may siya. Kita. Ang
Kaya't mo siya unok nga matel-telan dita. Sabit ka ta. Wano na, manawaon. Data, dangig ka kanlulam. Ang Sala data basyong tadengdengen. ang muhalo ang uma. Happy Sunday mga karayaw. Dagita man boss is DJ. Sana all mahilig din ako kumanta pero yung kanta walang hilig sa akin. Yes. Buhit ng yes. palad. Nagimas po yes. Nakakamkampanti. Ngongomitten ko na ni Kuya. Ah. Ayan. Ni Unok aja po. Ninno ka jay, apo. Lobat ka na ba request man DJ Rabentor, William Loresco. Nakaragragsak kayo nga buyang ay mga DJs agyaman. Jennifer Juan Obinya. Elma Bunit is watching. Happy Sunday everyone. God bless. Karayaw pa ki-shoutout man tay kumpadrek nga Jerry Kerubin nga birthday tatat Jay Kabugaw Ilocos Sur. Thanks mom. Ayan, hello Jeff. Yes. Hello Jerry Kerubin, happy birthday po. Yes. Ayan, naragsak ka na sa tapan nagkasangay mo sir. Ayan, more birthdays to come and God bless you all. Yes. No, it's not Comedy Bar. Yeah. JNR Cristobal Mayo. Yes. Hindi po ito Comedy Bar. Yes. Ito po ay live streaming Yes. ng Real Ilocano. Ayaw. Yan, manood ka every Monday, Wednesday, Friday, and Sunday. Yeah. Top na maliwaliwa ka. Ayan. Pero mililik ko kanya yung lulubasyang kin unok. Agililik. Maraming salamat, Tita Lenny Acosta sa 200 stars. Ya, ang yamang kami unay nga niya ang Ano una. na? Kung nagmanay, nunok ag sareta ka man hindi do yan. Papanawim data ka siyan kapag ginawak launay. Matadal-talak-talak ka data nga ubang. Ang yaman na lang mo ninuan niya nga ingin na nga intal. Ang nga mo. Ang kakasali dyan, siyantay kasali ka na Katsan-san na sumara, madami surut data tabaka. Ay, sausay! Agsabat ti langit kandaga. Sige. No, surut mo data. Akala ka na po, baka ipa-swab na ka ni Lolam. No, may swab ka. Susapo, takimot, pangisir kanda ta swab. Kaya mo. Oo. Sige, sarita ka pa. Ni saan ni Auston? Saan kagsasarita naman? Sige, bansong no, subagak ka niya mga batim data nga unok. Surut mo. Kahit mo nga rin tayo maswab. Okay, swab na ka data. Kimot ti pangisirikan na ti swab. Kitam. Kahit mo ti maswab. Oh, no. Kung hanang sana o, namang yaon naman. Ay, hindi kay. Ang kagsasaritan tabaka no, agayab ti mang swab. Masanaan ang yaon ang may sanatnan. Saan ko na nang mumanaw. Naimang ang una sa amin. Gustong ko na. Kana. Lolo, ang may sanaan ngayon. Sige nga raw na, ti Raymond. Mangwa nga mumanaw nga awang ngayon na ibang nga oras niyo kung mahim niyo amin. Hana kayo ang viewers ni Rayaw ni Inyong Kano. Sa na humana na kayo ni Nasyan nga kananaan. Goodness and more power sa inyong program. Rayaw ni Inyong Kano. Kita nagling talaga na ti Gusto nga raw na tabak ay swab na ka. Ha? Unyo na. Tuwan. Narigat ti maswab. Masakit. Kano? Na ngayon iwanay. Padalan data kimot din nagsakitan. Unyo na. Sapay alangka ti pang swab da. Ananay. Kaya mo ti maswab ti alangka. Sige, madimpay la papanawan dapat na nagkablaw pa ni unok. What? Gawad ka unok. Ang ngam na Ang kagsakdo jay. Una. Na, tela bramo na. Kajay. Mga ngamin nyo. Kaya ba naman dyan, swab ti obet dito na. No. Mamay. Babayo. Paswab ko dato nga unok nga. Maswab ka. Delikado ka unok ko na gaming kanyam. Agagaw-agaw ka pati microphone. Sana lipatan na gayam nagsaon niya. Ang nagayam tayo sa play. Nakaw! Awani sa pag-record. Ano bigat? Ay, Dorit ka na. Okay, ayan, di ba nagtuloy ito programa tayong kakabsat? Ayan, alas 3:29. Ayan, nadagdagan na naman ang pamilya ng Rayaw ni Ilocano. Ada ni Unok. Meron si Unok. DJ Clang, si DJ Raventor, meron si DJ Marvin, meron si Lola Bansyong, Lola Basyang, at meron din si Unok. Yan. Nagmayatay. Meron pa si Kwarog. At dapat ni Quaro. Hello, Karayaw. Ayan, data ni Quaro nga banarbar ti boses Adak na. mananapaw. Ah.
Ta? Warog lamang. Nga apelyidom ko, Rob? Secret. Pwede mo ka nga ibaga di apelyidom. Basta, sampay na. Okay. Oo. Okay, ayan, di ba nagtuloy ti programa tayo kakabsats? Mangisagot tayo maninti may isang requested song. Ayan. Ano? May kaseta pa. Ayan. Sikate amin ko. Ay, Diyos ko. Ano na eh? Awan ti lyrics ko. Sikate amin ko, tapos sa Jenny, Seven Sis. Ay, si Apoy, Vincent. dati nakalistakit ko ah. Hmm. Kisot. Ang akisot ata. Puro Talaga kukwam. nga piyesam ata. Ano, balit ako kak no bigat, dinig lang. Guradwem lang nga bumawi ka no bigat. Ano data request? 7 ka na. Wait. Sige, 7-6 ka tagaraw. Okay, at tingnan na po, dati kanta ka na pa uluan 7 sis ngayon sagot pala ka dati apo ni DJ Clang. Manipod pa lang dito programa tayo na pa uluan. Rayaw ni Ilocano. Ayan, mo niya nga nangyayang ngayon Ano? mamuhay yan ang ni Ilocano. Ano? Magdala ka po ng lakaroon na. Aldaw asika mapanulot ko. Manipod pa'y data nagamam mo. Uray pa'y kasatnot pang ng iyong awan ko. Sikalat matatagainit ko. Nagarigatin di kasasaan akas kan katlemat asyawa. Nakatadumot tayo. Jakmetan mapawilan to'y rigna. Ket idi manuguta asikaken siya tayag sara. Amok latan wanian mapasama. Mapanta jay 7 seas. Tanar namin tani idaton ko to'y puso bagiken kararwan mapanda jay 7 seas taang papastat raksa rignam genday to'y rignam isudat magsapa Rayaw ni Ilocano. Rayaw. Ilocan. gana kaanumata ama ilinan ka ipanayang ka panagsinarap ka adan na makuha mga nuwadan makakita nalablas iilibukan ka nagarigaten kasasaan akas gan katlimat Asawa. Nganjak matan mapawelan to'y na. Nakando ka sinsinan. Eden manogotan asikaken siya tayag sara. Iyabak na unok. Amok latan Dalang ka daw. mapasya. Mapanta jay 7 seas. Tanan namin tani ayan. Idaton ko to'y puso bagigen kararwan
Mapandajay seven seas, taag papasta't ragsa. Rignam genday to'y rignam, isudat nagsabay. Rayaw! Mapandajay seven seas, taag papasta't ragsa. Rignam genday to'y rignam, isudat ng sabay. Nanaamon yung naningig lang. Ay! Ano? Sareta ka ng sareta. Tanda ka. Okay, another requested song. Isagot naman dati kini Uncle Frankie nga di kalaman na pa ati ganong request. Ay. Yes, kunat ko ma. Oo mo dyan, T-Mike na. Yes. Yes. Ayan, yes. Ho, ho, ho. Awam mo, nimat na yung ulo. Ayan, habang hinahanap ko yung aking lyrics. Ayan, subukan ko lang, Sir Frankie. Wise man said, Ano na yun? Abo! Nagsana sa'yo. only fool rising. Bigas ko. But I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, Ano na yan? take my whole life with you. For I can't help falling in love with you. Raya! Ni Ilocano. Yan. Wise man said, only fruits rising, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you?
So it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Raya Au ni Ilocano. Rayaw! Ni Ilocano. Apo na dyan po siya can't help falling in love nga from Melo to. Reggae. Reggae. Nagnanamin. Datati ko burki burdista kigtutin na ti singer. Wala lang na palag, oy. Ajay, Para te- ajay, step ko tatay kasta. Hindi, tok ko na no? Naglagto na. Para tika pakamuan na po tika aduan. Yes. Ni DJ Klang ngamin na po kit reggae lover. Yes, I'm a reggae lover. Talaga, reggae lover, boy. Ano, Robin? Reggae, Rogi. Reggae. Reggae. Lover. Yes. Yeah. Ako po ay mahilig sa mga reggae songs. And no talaga mangig ko ti reggae, kumulag titak ba siya? Kanya ka rin magsak, you can help po ulit. Doras na yan alas 3:42. 42. Yes. Yes, ulitin mo yan po tayo i-plug. Yes. Yes, magpa-plug po kami. Padaanan nyo man dati kakabsat. Yes, and dawatin mo na po support tayo. Yes. Yes, nang na po kini DJ. Reventor. Lagmay. Yes, dahil po malapit na yung kanyang bagong composition. Yes. Malapit na rin pong ilabas ang kanyang bagong kanta. Yes. Yes, doon lang po sa kanyang YouTube channel. Walang iba sa DJ Reventor Reventor Lagmay. Lagmay. And syempre, the best composer Of the, Yes. of all time. Yes. Yes. Alam mo ba na ilang minuto lang siyang gumagawa ng isang kanta niya. Yes. Yes. So, ayan, palakpakan naman natin si DJ Reventor Lagmay Yes. Yes. Thank you very Salamat. much. Thank sa you. kagalingan niyang mag-compose. Pirme. And hopefully, may composean niya na rin yung kantang Ante. Auntie. Oo. Auntie Lucy. Tilusing. Yes. Yan. Gagawan din daw ako ni Manong Ray ng kanta ko. Ante Roseng. Ante Lusing. Yes. And sana po matuloy din yung kantang compose din ni Madam Tonya. Yes. Yes. OPM naman po yung Tagalog. Hindi naman gagaling mag-compose ng mga kasama ko. Oo Ako nga. lang hindi. Ako lang walang kwan sa Di importante, da ka nga takantay Ah. kung kumpusan, da kalatan. Well. Nagasam. Ananay. When iso nga kakabsat, ulitek, ayan, hanapin nyo na po sa YouTube channel. Ay, hanapin nyo pala sa YouTube ang channel ni DJ Reventor Lagmay. Lagmay. Yes, dahil po bukas ang dahilan kung bakit wala po muna tayong live. Yes. Dahil At recording tatapusin na po natin yung ating yung kanyang composition. Yes. Yes, na kanta. So, natanga na po luwan ajay kenta. Nauyaw. Ano, Ayo. Ayan, yung naririnig nyo po, yan po ang kanyang anong tawag? Melody. Melody. Yes. So, palakpakan naman po natin si DJ Reventor Yes. Lagmay sa kagaling niyang mag-compose ng kanta. At sa napakabilis. Ang alagasim, adyo may isang kinompos na tatay. Nagalistos ka. Mga roti ka. Dajay kit, biro-biro lang nila kagabi nung inuman kayo. Oo. Nagiinuman kayo. Biro-biro lang yung kantang yon. Hindi, nung nasa charity tayo. Oo, biro-biro lang. Oo. Tapos nagawa niya agad ng lyrics. Oo. Ang galing talaga. So nga kakabsat sa mga mag-aantay po ng live natin bukas, Monday. Yes. Ayan, excuse po muna ang Rayaw ni Ilocano bukas. Yes. For important reason. Yes. Okay, kakabsat. Siyempre. Di ba nagtuloy-tuloy ti programa tayo, kakabsat? Yeah. Yan. Ating maning request dan nga buwan. Ay, hayop na kom... Ay, Buwan. hayop. Ayop na kong bobay lang. Dapat hayop Oo, na adi kombo. ko muna nga request. Di ba pang na. last tayo, Ajay? Luma. Oo. Yan na nga hero dahil Ma'am Ro. Maria Carey.
Hoy, hindi naman. Grabe ka naman. Baka Enrique Iglesias. Would you dance if I asked you to dance? DJ Klang, alas 3 parbangon ka naman. Thank you. Ayun. Ayan, Sir John, bawi na lang ako next time. Yes. Hindi, pwede ngayon. May oras pa naman. Iyo awon nakaklang. Ibagam lang no ko ano. Ay, niibig kita. Ano yan? Iniibig kita. Yan. Apo, okay kakabsat, siyempre ti panagtuloy tayo. Ito na po yung next requested song. So natin na po, 1. Iniibig kita. Yan, nakantaan pa lang nga po ti Pinduters tayo. Oh, ikaw Ikaw ang kakanta daw. Na. Hindi, Manong yung Pinduters na lang natin. Kasi ilaklak aman ko yung boses ko para bukas. Wow! Ayaw kong mapagod. Sana all nilalakaman ang boses. Oo, dagamlak am kasi dahil. Siyempre. Sige nga ro Para bukas yan. Well, Uy, nataga no. awatan man, awatan. Wala na. Iyabarak nun, Nok. Made! Samang kanta. Si Kati sabit ko pa rin daw. Ay, sige Sa ro. Marting kanta. Naungan matalula, maginaw nga yan. Ay na, kasi... Padasem, barento. Padasem pa siya. Naungan, Ay, galot ka ta. Kanunuangan. naungan gaya mati nga ginaw. kasi Pagoyon tigre. ka ta. Taga, goyon nga nuwang. Nakarakaro pa yung tigre at Oo, ano. talaga. Thank you so much. Lini Acosta, 100 stars. Ay, Ang yaman ng unang anyam. Ano? Ang na. Hindi man lang mo ni 100 is na. Hindi man naman. Gana naman ng inimiyaw ni ay aw ni inuwano. Ang yamang kami. Masaw! ay, Kung no. nakapanawim na ta si Kati galot ko. Iswab, Depay naka-way-way-way tinwa ka na nga maki... iswab na ka po. Narigat ti maswab. Ngayon, Kan, kan. Okay, dati ka na tapo, dati ka kanta ka na po, luwan, iniibig kita. Yes. Ray, Ni Ilocano. Apaw. Ano na Diyos ko. Hindi ko na sana pinagmasdan Aroy. ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Kana si. Ikaw pala ang aaki sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko ay labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis ilihim ang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ni Ilocano. Ano na? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma.
Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, hanggang kailan magtitiis ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ray, Ni Ilocano, ayan. Ayan, maraming salamat po sa 50 stars. Aha. Ma'am Christian Reynoli Garcia. Yes. Thank you so much. Ananoy? Ayan. Maraming salamat sa 101 stars. Sir Arnel Babing. Yes. Hernandez. Maraming salamat sa 100 stars, Tita Lani. Ako sa Acosta. Yes. Ayan. Once again, thank you so much po sa inyo. Ayan. Ayan. Okay, di oras tayo, alas 3:52. Ayan. Ang ibasa na manin iti liman, kasa santo isagot tayo iti Final last song. request. Yes. Hayop Hello, Ray. na kumba. Hello, Rayaw Nino Gano. Na ibaga oras yung aming request kuman sonata iliw. Thank you. God bless you and more power. Yes. Florencio Damo. Ayan, nagline kayo talaga mga idol. Saludo kami kanyayo dito in Batal, Santiago City. Yan. Thank you so much. Ang ganda mo talaga, Idol Klang. Ang galing mo pang kumanta. Yeehaw! Santiago Catabayas. Kumontra kanta. Sige. Maglalanga namin. Patal-talang kataunok. Ay, tataga man yun. Nagpasawal. Parequest man apo no mabalin jay Arya Abalayan. Ken pakikablamo man na kami man dito'y Makalong, Cebu. Lumarba Vizcaya, salamat. Arnel Kalub, Cabanizas. Ananoy. Request man idol, kusilapan ka Romel Agapinan. Wala kayo. Yan. Wow, Len RC. Hindi pa, datang request. Watching from Taiwan, pasensya na po yung kusilapan ka kit hanmi pay kano. Hanmi pay ammo ajay kapsa. Yes. Ayan, requested song anak ko mga Tagalog ken paborito nga si Siwit. Antuya magtano. Ayan, happy Sunday Rayaw family watching from Singapore. Shout out tay taga San Manuel, Pangasinan. Yeah. Bernardino. Ken Andrada family. Coming Yeah. from Jose Andrada. Wow, Yes. sarap sa tenga idol Marvin Melly Lobendino Palala. Yan. Ayan. Thank you so much. Nagsiglat ka talaga, idol. Nagganas nga deng-denggen. Charlie Tadjos, Ragunjan. Kita. Masa talaga. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Ma'am Yula Fernandez. Yes. Panano Yola Valdez. Good night ka Rayaw Nilongano, Sir Chrysler Gaja. Butchikik Yes. Latan DJ Klang. Thank you. Sir Jonathan Rapacon. Mabalin, pagsirikin na taduwa. Kantaan ni Yan. DJ Klang Jibot Chikik. Congratulations, Rayaw, for the release of your new composition, Big Celebration. Coming from Wow. Ma'am Cathy Chua. Yes. Thank you very much, Ma'am Cathy. Yan, ngayon pa lang, congratulations na sa Family Rayaw and Kastamiten Kinimanong Rebentor, The Lagmay. Composer. Yes. Yes. Okay. Ayan, pasensya na po sa mga requested song na hindi po namin na-play ngayon. Yeah. Ngahan may apo nga napatgan, dawat kami apo ti, dumawat Dispensar. kami ti dispensar kanya yung aming nag-request. Yes. And yan, bawi-bawi na lang po na naman tayo next time. Yeah. Yes, kaya tani, ti oras tayon, umadami. So, kakabsat, once again, maraming thank you po sa lahat ng mga nag-send ng star ngayong araw. Sa ating mga mababait na sponsors. Yeah. Yeah, sa ating mga generous sponsors. Thank you so much once again. Yeah. Kaya kasamitan sa mga sumusuporta lagi sa programang Rayaw ni Ilocano. Agyaman kami unay kanya yung aming asaga panda. Ayan. Kaya ayan, isagot mi garo din iti last song. Dito pala Yeah. programa na Paul 1. Rayaw ni Ilocano.
baryo. Orkestra'y nagkagulo-gulo. Ang kanilang mga instrumento ay lumana at sintonado. Ang drummer ay inuubo-ubo. Hikain pa ang nagbabaho. Saksoponista ay mga gago. Taga-turotot ay siraulo. Trumpet ay kalawangin. Barado at wala ng hangin. Trombon ay yupi-yupi na rin. Ang taga-ihip ay kungalang ipin. Nagalit ang mga barangay. Orkestra'y kanilang inaway. Dahil sa kanilang tugtog na walang kabuhay-buhay. Ipinalit ang hayop na kumbo. Baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso. Butiki ang nagpipiano. Pusa ang organista. Manok ang gumigitara. Ayos din ang aming disco. Sa tugtog ng hayop na kombo. Di Ilocano. Jagatero! Left, right, left, right. Ay. Alright. Nag-rock and roll ang mga daga. Nagtsada ang mga palaka. Nagalit ang kabayong bakla. Kalabaw na to, petola. Ang nulo at Hoy! Oh no! May siya! Ayos din ang aming disco. Sa tugtog ng hayop na kumbo. Ipinalit ang hayop na kumbo. Baboy ang nagbabaho. Hoy! Ang drummer ay aso. Ang mahit niya ano. May siya! Ang organista. Naplakit ka dyan! Manok ang taga-gitara. Ayos din ang aming disco. Sa tugtog ng hayop na kombo. One more time! Pinalit ang hayop na kombo. Baboy ang nagbabaho. Nabudo! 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 Ang drummer ay aso. Binudo! Nando! Butiki ang nagpipiano. Pusa ang organista. Nabudo! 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 Manok ang taga-gitara. Ayos din ang aming disco. Sa tugtog ng hayop na kombo. Ayos din ang aming disco. Sa tugtog ng hayop na kombo. Alright! Ano na? Jagatero! Nanday? Nanday? Akala Ang mo. malagistapan. Manamalagi Apa yung back mo? Anak ko. Ay, Ang back mo matern. Okay, kakabsat. Isa ka dyan po na dyan. Labado-labado nga lang siya. Well, labado-labado. Nga, isang sagot may kaya nga sa kapat. Sa kasat no, dito sa cellphone. To cellphone na biling ko siyan. Ay na, Diyos ko. Barokik pa yan. Yo. Yun. Okay. Once again, Karayaw ni Ilocano, maraming Oy. thank you po sa inyong lahat. Yes. Ayan, sa pagkikisaya na naman ngayong araw, dito pa lang sa programang Rayaw ni Ilocano. Yes. Yes, ulitin mi kakabsat ang excuse namin bukas. And padaanan nyo ang puti new composition. Nga Yes. mag-iwara po. Iti programang Rayaw ni Ilocano. Yeah. Yeah. Okay, kakabsat kata. Once again, thank you so much po sa ating mga sponsors, Aha. Star Senders, new followers, and sa lahat po ng mga supporters ng Rayaw ni Ilocano. Maraming thank you po. Yes. Kaya't kastan kakabsat, ako po si DJ Clara, isang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Goodbye everyone! Siya matapon DJ Ray, may pagbakada kayo. Naku, sana nga puti kinado yung tatat. Ado kayo ito kumaman ng apon, tunog. Awang ganti show, tinabigay niya. Miyerkules. Ito ng Miyerkules, ayan. Gat pa ka, padaanan nyo apo, ti baro, composition ko.
Siya mo lang nga po timang kanta, nga organistahan na po, tinagwapo na taer nga kadwami, Ay, ni kaya DJ Marvin. Dapat Ayan. patouch na si ka. Siyempre, Thank you. Kasapay lang ko mga po, suportaan nyo to ti YouTube channel, ti nag-iisang gwapo, nagmemesa nga na taer, iti Rayaw ni Ilocano. DJ Ray. Reventor Lag. Yun. Alawan ka, tsakmat nga dapat ni Marvin Agne nga mayan maapupungakpakada-kada kayo. Kahit mga ibat-bate kami nga dapat ti Diyos ti Agnina, Diyos ti Mang Tarabay, kada tayo awin nga pada-pada. Alakasan! Goodbye, everyone! Bye-bye! God bless